ano tayo, umatake tayo through documentation. In fact, nakapag-release agad tayo ng 6 letters to 6 different agencies within the next few days nung pumutok ito. Okay? So pumutok ito because of a picture on Facebook na agad nirespondehan ni Moto Pinas, Brando Rosales. And then, nag-create ng viral video si Ramon Villanueva ng TLC na within 3 days, pumapalo na ng 500 shares, 30,000 views. So, ang bilis niya, nag-viral ni Ramon Villanueva. Tapos, ito na, pini-PM na ako, tinatawagan na ako ni Love Joseco. Nag-set na sila ng meeting, nag-host sila actually ng meeting for this with LMFI. So sabi ko, grabe to. Sabi ko, overwhelming mo talaga. So, napakasarap lang mo talaga ng feeling kasi nag-come together po talaga lahat. And syempre, ang ROTP, full force po talaga ang ROTP at ang MRO. But again, you know, we see these people leading, it inspires us. It inspires us so much kasi we're seeing people and groups working together as one. So, after magpatawag ni LMFI ng meeting, sumunod naman na bumanat ang ating kaibigan from Transport Watch. Partner po natin yan at saka partner din po ni Angkas. Nagpatawag ngayon ng isang meeting / press conference. Na yung press conference, punong-puno ng media. As in, punong-puno ng media. Lahat ng motorcycle-related media were there. Well, not all of them, but you know, at least most of them were there. Tutuwa kami. Old faces miso tulad ng motorsiklo news talk show na kung saan naging host po ako nung araw. Nandun din sila. So, you know, parang nagkaroon na kami ng advance reunion para sa anniversary ng motorsiklo eksklusibo. Yung mga media guys nagsama-sama. Jay Taruk was there, you know, all of our other friends, Maynard was there, yung mga taga C Magazine was there. Tapos andyan ang mga mainstream channels, 2, 5, 7, PTV4, may CNN, may iba't ibang mga vloggers na nag-represent din sila. So, this was all through the efforts naman of Transport Watch and Angkas. So, alam mo yun, si Angkas is not just a business anymore. They're not just a business anymore. They are now part of the fight. They are now living the advocacy which is rider welfare. So nagbigay na sila ng trabaho sa tao, nag-innovate sila ng bagong sector which is the motorcycle taxi sector. And they're also getting involved in you know, the protection of rider rights. So out of that press conference, you know, so nag-stem na eh. Kumbaga, namulaklak na, nanganak. Sinimula ni Mr. Baduy, Ramon Villanueva, si Baduy. Sinimulan niya, dumive in si LMFI. Unang sugod namin was Makati, kasama ko si Love, si Love, si Brando, si Romeo maglungsod ng Angkas. Sinugod agad namin ang Makati. Sino ba kasama namin nun? May isa pa tayong kasama nun, Love eh. I can't remember who it was. But anyway, punta kami Makati. Tapos, after a few days, yun na, Somco na nagpapatawag sa amin. Yun na yung nangyaring meeting noong July 19. It was a Friday. I had a meeting with Somco at yun nga, doon pa lang sa usapan sa Somco, okay na eh.
what we just needed to do was to put them all together. Put them all together so that, hindi na mag-away, maghanap na lang ng resolution. So, with the press conference, we were able to get noticed by the office of Senator Grace Poe. So, when the office of Senator Grace Poe noticed, agad na umakson si Actionman Ariel Lim ng opisina po ni Grace Poe at pinasok na nga po niya yung aming request sa office ni Senator Grace Poe. And within a week, ito na. Meron na kaming inquiry meeting with their office, Legis ni Grace Poe, Ariel Lim, and everyone else. Doon ng HPG, pinatawag, SOMCO, pinatawag, TRB, pinatawag, Makati, MMDA, kami. So, ito na. Bumunga na ho ang pinaghirapan namin for the past 2-3 weeks mula nung pumutok yung issue ng Sales Magallanes. Bumunga na. Ito na. So, okay na kami. Nagkaroon ng meeting. We've given the chance to first do the first talk. Kumbaga ako yung una-unang nagsalita nun eh. Nakapagsalita din ho si Rod Cruz, nakapagsalita rin ho pangalan nito, nakapagsalita rin ho si George Rieca, and then everyone else from the different agencies, no? So, daming na-discuss nun, legal, safety, effects on traffic volume and such. So, umikot na ho yung usapan. However, meron kaming isang kasama at that time na lahat kami nagulat na nandun siya. Kasi po, pagdating po sa community relations, ako po si ROTP po ang naatasan to send out the invitations to the people and groups involved in this fight. So, I actually sent out the invitations sa motorcycle community. Tapos yung opisina po ni Senator Grace po ang nagpaimbita sa mga kawani ng gobyerno like HPG, MMDA, and so on and so forth. So anyway, nandun siya. Nung una siya nagsalita, he said he was representing his group. Kasi hindi naman ho siya HPG. He was representing his group daw. The thing is, he said that, so very awkward ho kasi para sa amin dahil ang dapat nagsasalita doon sa part ng PNP is HPG. Sila po dapat nagsasalita. Pero alam nyo, parang one sentence lang ho binitawan ni HPG. 1 or 2 or 3 sentences lang binitawan ni HPG, and then that's that. Yun lang ho sinabi nila. Ito, inulit lang ho yung sinabi namin ni Rod at saka ni George. Inulit lang niya kung ano yung sinabi na namin nung una. So anyway, nagkaroon ng kasunduan, everybody happy. At the end of the discussion, the issue lies on the department order. So the resolution and the solution can only be addressed by another department order. Okay. So that was our final stand in everything. Para ma-eliminate natin yung mga legal implications na-experience ng iba't ibang grupo. So it was a good discussion. So ngayon tinatrabaho ng office ni Senator Grace po ang pagkuha ng bagong department order na yon na gagawin na tayong legal to access Sales to Magallanes na nakalagay na sa papel. Okay? Kasi sa totoo lang, kahit nasabihin mong bayad ang gumagamit ng South Superhighway hanggang Magallanes,
Marami hong pumapasok sa Sales na hindi naman hong nagbabayad eh. Hindi lang hong motor. Kotse, van, truck, di ba? Lahat ng dumadaan na sa Sales, hindi na ho nagbabayad dyan eh kung pamagalyanis yung mga yan. So, hindi lang ho motor yan. So, at that point, hindi na ho yan dapat i-consider as limited access. It's still part of SLEX, but no longer part of the limited access section. So, department order lang ho hinihintay natin ngayon. So, again, everybody's hard work has come to a close. All we're waiting for now is the creation of that department order. So, we need that to come out soon. Otherwise, baka magka-problema pa po tayo in the future. So, sana makamit natin ito. And we're praying and hoping that through the Office of Senator Grace po, malaking bagay po. Ngayon, meron din po tayong person working in the background. Okay, ito magandang, gusto ko talagang maganda kong sabihin ito. Dahil itong person working in the background na ito is hindi ho siya part of any agency right now. He used to be a senator. Pero kung inyong matatandaan, nagkaroon ho kami ng Riders Covenant kung saan isa siya sa mga signatory at doon sinabi niya, manalo matalo, tutulungan ko pa rin ang riding community because he stood his ground na siya po ay isang tunay na rider. And true to his promise, nangako ho siya, natutulong siya, and he did. He did. Kasi he pulled influence sa Makati and sa Pasay. He talked to Mayor Binay and Binay made her position regarding the situation nga. So anyway, malaking bagay ho talaga itong behind the curtain person namin, pero he deserves to be mentioned here. J.V. Ejercito, the former senator, malaking bagay ho ang kanyang background na tulong sa atin dito. No? So, anyway, ito na, tapos na yung Senate hearing. Everybody shook hands. We were happy with how the discussion went on. Now we're just waiting for the results. Resulta na lang po hinihintay natin. So, we made our reports. We posted what happened, may mga projects coming ongoing. We are going to work with HPG Bikutan and Somco. Magki-create ho kami ng safety riding seminar para ho sa mga riders na gumagamit ng section na yan. 4 na linggo po safety seminar program yan. Tapos iba-ibang grupo magko-conduct kada linggo. So expect to have safety seminars dyan sa area ng Bikutan by Arangkada, Angkas, hindi ho namin nakakausap si Eric Lazate ng ng PARS, Philippine Advocate for Road Safety, PARS. And then kami ho sa MRO ROTP. So may project ho kami dyan. Tapos si Angkas po, nag-deploy ho ng mga tao nila. Kanina, si Angkas nag-deploy ng mga tao nila kanina, umaga at gabi. Tapos magdi-deploy ulit sila bukas. Tapos magdi-deploy sila for the entire week ng tao at nagpagawa din ho sila ng mga signages, mga standee, telling the riders na wag silang tumawid doon sa Riles, doon sila sa Sales Bridge down ramp bumaba, and to stay on the motorcycle lane, doon sa portion lang na yun. Okay? For the first time, we support the motorcycle lane. Let me explain why. We support the motorcycle
motorcycle lane sa Sales to Magallanes and Magallanes to Sales because yung kalsada na po na yan, wala pong humihinto dyan. It's a pass-through, tuloy-tuloy po lahat ng sasakyan dyan. Walang hinihintuan, walang sumasakay, walang bumababa, walang kanto, walang lumiliko, diretso lang. A motorcycle lane can work in that situation and infrastructure. But it cannot work on roads like Osmeña Highway na marami ng intersection, yung mga bus at jeep nagsasakay na, humihinto na kung saan-saan, same as EDSA, Commonwealth, and all the other states na may motorcycle lane. Okay? It works in a pass-through lane where no vehicle is supposed to stop. Tulad ng South Superhighway. So anyway, ang usapan dito ay Sales to Magallanes and Magallanes to Sales only. Okay? Dun lang po. So, we're doing that in response doon sa mga napag-usapan namin nung meeting niya sa Senate. So, ngayon, ito na. So, okay na. Happy-happy na lahat. And then, we started receiving reports from different people. Okay, boss, may sinasabi si ganito. Boss, may nakapost na ganito. Boss, may comment na ganon. Boss, may video na lumabas. Ganyan. Alam nyo po, kung kami lang ho yan, kung kami lang ho, sa amin, hindi namin papansinin na eh. Kasi sanay na ho kami. Sa totoo lang po, sa ROTP sanay na ho kami, hindi namin papansinin na kung kami lang. Pero alam niyo ho yung feeling na ganito explain ko maigi Alam mo may pinaghirapan yung mga kasama mo. Ito mga kasama mo, lahat sila ng trabaho naghirap. Okay? If someone needs to get credit, it's these people. Sila po. Kahit kasama ho kami sa trumabaho, these people ang aming tinitignan. And then someone from here who suddenly appears at the end of the battle, just appears at the end of the battle, at ang bukang bibig lang niya kung ano yung sinabi na namin, is taking all of the credit all of a sudden. Sumasama ho yung loob namin, hindi dahil we feel na kami ang inaagawan ng credit. No. Sumasama ho ang loob namin kasi yung mga kasama namin na naghirap ang inaagawan or nawawalan or pinagkunan. Sila ho yung nagtrabaho. Sila ho yung dahilan kung bakit tayo nagkaroon ng Senate inquiry. This person just came in at the last minute and just said, the same things that we said, and then through his comments, dialogues, sinasabi niya sa tao at sa mga video niya, parang kung kami lang, sige, pakialam namin sa iyo, hindi naman namin to ginagawa for credit eh. Pero it's unfair for us to just let the people who started the work and gave their time and effort na hindi natin nakikita before, and suddenly ito na, because we want that to happen. We want it to continue happening. Ayaw natin na mawalan sila ng gana. Gusto natin tuloy-tuloy na yan. Okay? Paano sila gaganahan kung, hindi natin sila binibigyan ng tamang parangal. Tamang, due credit. So yun yung dahilan namin. Yun yung dahilan namin why we reacted. It's not because, we feel cheated. No. It's not us. Sanay na kami. Nasa punto na kami na we don't care. We just want to get the work done. Pero hindi naman kami makakapayag na itong mga kasama natin ngayon, na mabaliwala lang sila. Okay? I hope you guys see that point. I hope you get to see that point. Kasi yung ginagawa nitong isang to,
Hindi naman talaga, ano yan eh, born out of his political ambition. Okay? And please don't deny it kasi magkakasama kami sa Senate noon. Opisina din ni Grace po ang kausap namin. Before the election pa, nung sinabi niya yung intention niya to run for Congress as a party list. Sinabi naman na yun eh. Narinig namin lahat yun. So, alam mo yun, sa amin walang problema kung ang gagawin mo yung katulad ng ginawa ng mga kasama natin tulad ni TLC, tulad ni LMFI, tulad ni Angkas, tulad ng opisina ni Grispo, yung mga media friends natin from Moto Pinas, Moto Act. That's fine eh. Kasi you're doing it, you know, the same time as everybody else is doing it. That's fine. At saka kung yung mga sinasabi mo at the same time, tama din naman. That's also, ikatutuwa pa namin yung promise. Pero yung situation mo kasi hindi ganun. Umusbong ka na lang out of nowhere on the last day of discussion. And then, maliligo ka sa papuri ng tao. Without even looking at the people, sila, hindi mo kami, sila, na nagsimula ng laban na ito. At nakasama namin hanggang matapos yung laban. Napaka-trapo. Sobrang trapo. Samantalang, kami, ang pinagdaanan namin sa kanya, number one, yung iniwanan niya kami ng kutsilyo sa likuran, nung all of a sudden, tinalikuran niya kami nung laban sa motorcycle lane, okay na eh. Everybody together na eh. Laban sa motorcycle lane. Bigla niyang sinuportahan. Pumunta sa MMDA, tapos sinabi niya doon sa general manager na he's for the motorcycle lane. Hindi ba? Ang pakalaking kutsilyo nun sa likod namin. Samantalang a year before niyan, kasama namin nakatayo siya doon sa People Power Monument sa kanto ng EDSAG tsaka ng White Plains. Nakataas yung dalawa niyang kamay na gano'n. Kausap niya yung mga tao. Tapos bigla siya. So, alam niyo, there's history already eh. Oh. Tapos yung ginawa natin noong March 24, yung 100,000 man march na ginawa natin sa EDSA and White Plains, dahil sa doble plaka, na he tried to stop people from joining. Kung ano-ano pinagsasabi niya. Keso, kasabihan daw ng Batanggenyo na kung kayang paupo, wag nang patayo. Alam mo, ang tunay na kasabihan ng Batanggenyo ay yung salitang paninindigan. Bolanos po ako from the Candelaria Bolanoses. Under the Divilla clan of San Juan, Batangas. Ako po ay pinaglihi ng nanay ko sa Kaping Barako. Dumating ho ako sa parte ng buhay ko, kung magsalita ako noon, kabataan ko, alin naangatan mo ba kung ano ga? Hindi ho namin kasabihan yung kung pwedeng paupo. Hindi kailangan nakatayo. Ang kasabihan namin, ang pinakaiingatan mo ay yung integridad mo at paninindigan mo. So nasaan ang paninindigan ng tao na ito? Kasama mo ng una, lumalaban, sumisigaw sa tao, nakataas pa yung dalawang kamay na gano'n. Tapos bigla kang tatalikuran. Alam nyo, hindi po tayo pwede mamangka sa dalawang ilog. Hindi po talaga po pwede. So you're either for the riders or you're not. The conflict of interest here is the uniform na suot niya. Yung uniform mismo na suot.
history already eh. Oh. Tapos yung ginawa natin noong March 24, yung 100,000 man march na ginawa natin sa EDSA in White Plains, tao nakataas pa yung dalawang kamay na gano'n, tapos bigla kang tatalikuran. Alam nyo, hindi po tayo pwedeng mamangka sa dalawang ilog. Hindi po talaga po pwede. So you're either for the riders or you're not. The conflict of interest here is the uniform na suot niya. Yung uniform mismo na suot. So part of him has to follow orders. So how can he represent the community kung isusurrender din niya ang community doon sa mga orders sa kanya? There's really conflict of interest eh. Pero that's not the point eh. Bukod doon sa uniforme niya, he has shed his intention of running for public office. So bukod sa hindi niya pwedeng i-representa ang community, he's using the community for that interest. Yan nga po ang dahilan kung bakit kami po ayaw po namin tumakbo sa politika or pumasok sa arena ng politika. Because to do that means to use the community for our benefit. Which is, you cannot use for advocacy. You cannot mix agenda and advocacy together. Yung dalawang bagay na muna yun, ang advocacy at ang agenda magkahiwalay. You cannot mix them. Dahil oras na iminix mo sila, ginagamit mo yung community to fulfill your intention of getting to power. So if your intention is to get into power, okay, or to go into political arena, okay, you do that on your own terms, not by calling it an advocacy. Kasi again, paano mo tinawag na advocacy? Ikontrolado ka ng uniforme mo. Ha? Kontrolado ka ng uniforme mo eh. Hindi ka pwede mamangka sa dalawang ilog. You cannot represent one and then follow the order of the other one. You cannot do that. You know, ang mga nag-a-advocacy sa gobyerno, yan, yung mga NGO, di ba? NGO na pumapasok in the political arena. They started out as an NGO, then became a political party, a party list. Natin story on Come on, come on. Come on, come on. Problema natin sa enforcement ngayon. Ha? We have problems doon sa illegal apprehensions in so many different areas. Laguna,
Pampanga, La Union, everywhere in the Philippines, there's a problem. Bakit pagka enforcement ang problema, you cannot be partial when you're advocating for riders. You cannot be partial. You have to give yourself fully to the riding community. Then you can represent the riding community. Intindihan niyo po yung punto ko. So now, ano ba talaga ang tinitindigan mo? Yun yung question mark eh. Nung una, nung kasama ka namin, naniniwala kami na ang paninindigan mo, mga rider. Pero nung tumalikod ka na, nakita na namin ang tunay. At na-confirm namin, lalo nung sa'yo mismo, sa bibig mo mismo, nanggaling yung intention mong tumakbo sa politika. Tapos itong mga nagdaang taon, you would hit people who question you. You would hit people with talks regarding respect, talks regarding being a gentleman and being a professional. Tinitignan mo ba ang sarili mo sa salamin? Mr. Bonifacio Bosita. What you're doing here is you're creating, it's not a rift eh. You're not creating a rift. You're creating a black hole in the community eh. Because you are representing two bodies. Namamangka ka sa dalawang ilog na hindi mo pwedeng gawin. Kasi kung talaga sincero ka, ipakita mo. Ipakita mo. Hindi yung susulput ka na lang last minute, tapos babaliwalain mo lahat na nagtrabaho. Di baling kami. Ha? Sanay na kami sa'yo eh. Pero yung ibang tao na nakasama natin, we want them to feel the appreciation from the people because we want them to continue what they have started. And you're destroying. Sinisira mo yun. Alam mo? Mula kahapon ang daming dumadating sa akin. Daming nag-PPM sa akin. Dami. I'll give you one example ha. Ito ha. May kausap ka dyan. Okay? Ang haba-haba niyan. Okay? Ano pinagsasabi mo? Ha? Tapos pa-victim effect ka? Pa-victim effect ka? Pero yung mga pinagsasabi mo dito, oh. Ha? Oh. Ano ba yung mga pinagsasabi mo? Ha? Puro naman kasinungalingan lang at paninira. Oh. Yung mga nagsasalita sa amin, tuwing nagsasalita ka sa mga seminar mo, lagi mo tinitira ibang grupo, lalo na kami. Since when has destroying people's reputation become part of road safety seminars? Wala kayong pinagkaiba ni Atoy, sa totoo lang. Ito naman. Anyway, kung hindi ko na ito maituloy, he said it all. Meron pang 17 minutes na natitira. But naando na yung essence lahat. Let's try one more time.
Last 17 minutes. Ay na ganun. Last 17 minutes. Okay. Let's try this. One more time. Come on, come on. May bitaw eh. Ayaw na. Okay, last try, last try. I have witnesses, I have evidences. So alam mo, kung meron kang ano sa akin, legal grudge, demanda mo ko. Demanda mo ko, harapin kita. They're all the same. If you want to help the community, help. But don't use the community for your own personal agenda. Alam mo, ubus na respeto ko sa'yo. Ubus na. Samantalang dati pinoprotektahan pa kita. Pinagtatanggol pa kita. Pero yung ginagawa mo ngayon, niyayabang mo pa sa akin dati nung mga panahon na kaaway mo pa yung ibang grupo, kung paano mo pigain yung kamay nila, paano mo sila sikuhin. Sa tuwing naghaharap tayo isang dekada na namin ginagawa to. Lahat na ng uri ng kasiraan, pinagdaanan ko na. Pinagdaanan na ng MRO. Ha? Huwag kami. Ang dami na ng problema ng community, dumadagdag ka pa. Maawa ka naman sa mga kagrupo mo, maawa ka sa mga members mo. Sa tuwing naghahayag ka ng posisyon mo, maraming nagrereklamo, bakit hindi kami kinakausap tungkol dito ni Kernel? Basta na lang siya nagsasalita. Kasi sabihin mo, ako nagdidikta sa mga tao. Hindi. Okay? Ito yung pinagkaiba natin. Ha? Ito pinagkaiba natin. Sa MRO kasi, bago kami magposisyon, matinding basahan yan. Babasahin namin ang mga sinasabi ng tao sa social media. And then we will connect with the leaders. Ask what their opinion is, how they feel. Sa madaling salita, we make a position and a statement. We do not base it on personal opinion. Ako, it's never been a personal opinion. Matik na lang kasi sa akin yung ibang bagay. Alam mo kung bakit? Kasi matagal na namin pinaglalaban eh. Kaya matik na siya. Dahil matagal na kang pinaglalaban. Let me remind you also, yung ginagawa namin, yung mga labas-labas na yan, you know the reason for that. Sumasama ka nga noon eh. Karapatan ng tao gawin yan eh. That's an exercise of democracy. So that people, especially from the government, will notice us, will hear us. Media will help us get the message across. Kaya ginagawa yung mga bagay na mamaliitin mo. Ano yun? Para mo sinasabi walang isip yung mga taong sumasama. Ganun na ba kataas at tingin mo sa sarili mo para hamakin na lang yung mga tao na ipinaglalaban ng karapatan nila? Dati naman
kasama ka pa nga namin eh. Ganun ka pa nga, oh. And if I remember correctly, your statement during that time na nakataas yung kasama mo, kaya ako sumasama sa MRO kasi tama ang ginagawa nila. Tapos ngayon, you're saying all these Kernel, may pag-asa ka pa. May pag-asa ka pa. Pero wag mong gamitin yung sinasabi mong Batanggenyo saying na gawin mo na nakaupo, hindi nakatayo. Hindi ang Batanggenyo saying, ang Batanggenyo saying, ha? Gawin mo ng may paninindigan. Hindi yung pabago-bago ka. Hindi malaman kung kanino ka ba talaga, o sa community ka ba o sa iba. Dami natin problema ngayon. Susulpot ka lang sa huling araw. Tapos yung problema kung saan involved ka dahil sa uniforme mo. What? Last week lang may in-announce ako, meron kaming letter sa NAPOLCOM ngayon because of the abuse of PD96 again. PD96 is again being abused. You're wasting your time on creating those videos para sa purpose ng iyong pangangampanya instead of helping the community. Alam mo, kung gusto mo talaga maging congressman, tumulong ka ng taos-puso, tahimik, at hindi nag-a-advertise na para kang trapong politiko. Alam mo, makukuha mo loob ng tao. Pero yung ginagawa mo, pag-asa ka pa. Mga kagulong, sorry for this outburst. Pero karapatan din naman ho namin na i-explain ang aming sarili at ipagtanggol ang aming sarili at ipagtanggol yung mga kasama namin na nababaliwala. Dahil kailangan natin sila. We do this without looking for credit. Alam na namin yan sa simula pa lang. Thankless job nga ito eh. Pero we cannot have these people who are now helping us go without giving them what is due to them. Because we do not want to lose these people that are helping us now because we need all the help that we can get. Advocacy is not a Last 9 minutes. I'm not sure kung tutuloy ko pa to. Okay, I guess that was it. Thank you for watching, guys. This is Joe M Vlog signing out.